Happy birthday, happy birthday, Mia. Inabot ng panganganak sa gilid ng kalsada ang isang ginang sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Naghihintay sana ng tricycle patungong ospital ang mag-asawang J. Mar at Jean C. Villarente. Pero dahil nagli-labor na ang ginang at walang masakyan, doon na rin siya inabot ng panganganak. Ilang residente naman ang nabagandang loob na tumawag ng rescue team. Nadala ang mag-ina sa ospital at kapwa na sila nasa mabuting kalagayan. Happy birthday, Mia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mia. Happy birthday, baby. Happy birthday. Nasulod na good me. Ayan. Happy birthday, Lake. Happy birthday, bebe. Oh, ato ni poston. Kay mga hulog. Salamat, Lord. Happy sa paman, Lord. Naining mong panimalay nga nagaandam, Lord. Pinagis panalayan. Gata ka nila, Diyos. Mga dogang pagpalayan sa panalayan mo. Kang kuburan sa tanang pangalan, O God. O sa tanan, Ginoo, makaambit, Lord, sa mapagkaon, ilang gianda mo, Diyos. Ikaw, Lord, may pasalaw ka na mo, God. Salamat, Ginoo. Kanimang tanang himayag mo, bilas po kang nasina si Kristo. Buhay ramo ng Luwas. Amen. Amen. Okay, hiyop na mo yung cake.